Baguhan, happy fiesta! Hey! Ito tayo tulurot eh? Ito tayo tulurot? Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Sige. Okay lang. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Lupa mukha wala pang naos. Noon. Ayan, happy Saturday po. Naman ko pala si Mother. Pamukha sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Lupa mukha sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Bago po. Pamukha sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Bakla mukha sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Ha, ha, ha. Kapayapaan. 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 Unti-unti pag-isa'y naging muli. Maraming salamat po. Wala po bang papalakpak? Oo, wala naman tayong ginagawa. Ganyan tayong mga tama yan pong ginagawa ninyo. Kahit hindi kagandahan yung pagkakaawit, pinapapalakpakan nyo. Pakikisama po ang tawag doon. Ganon, ha? Ayan, si Kuya binibidyo. Bakit pa? Uyan na. Oo, tapos buburahin mo din ang sama ng ugali. De, joke lang po, ah. Sa comedy bar po tayo, magbibiro-biroan po tayo ngayon. Bawal po ang pikon, ha? So, ayan.
Kuya, naka-conscious naman ako. Hindi ako nakapag-shorts. Teka na lang. Ayan. Anyway, first timers po itong family na ito. Ayan, are you from Tagbilaran or... Luway. An saan? Luway. Ah, okay. Welcome po sa inyo. Are you celebrating anything tonight? Baka may birthday dyan. Ay, birthday ni Baby Boy. Ay, ni ate. Si ate mismo. Ikaw pala. Happy birthday sa'yo, ate. Malakpakan naman natin si ate. Ayan. Is it today or sa lubong ba yan? Ah, bukas pa. Oo. Dapat bukas na lang kayo pumunta. Hindi, welcome po. Ano pangalan mo, ate? Luchi. Lo? Dedo Aguchi? State. Dong, dito ito. Rodsel. So, Luchi. Ayan, pasensya ka na. Bakla na bigay pa. Oh. Sige. Anyway, happy birthday sa'yo, ha? Ayan, tas mamaya sana may imbitahan ka namin kasi kapag may birthday dito, mayroon kang binibigay. Oo. Mga bagay-bagay na hindi mo pa nakakamit. Mga itlog ng bakla, ganyan. Ibigyan ka ng mga ganun. Happy birthday sa'yo. Ang nakaka-good vibes ka. Siguro birthday mo kaya parang glowing ka. Or baka before kayo pumunta, parang baka nadiligan ba to? Ano ba to? Asawa po ba? Jowa? O may kanya-kanyang asawa? Asawa? Ayan, hello. Baby nyo? Ay, pamangkin. Wala ba? Are you blessed with kids? Wala pa. Nasa tamang posisyon po yan. Sa tamang tama ng ana. Sige, bago pa lang po ba kung matagal na kayo? Matagal na. Okay lang yan, in God's perfect timing, sabi na, di ba? Tsaka mamaya may tuturo ako sa'yo. Umaga ang tingin loob ko sa'yo, sir. Oo, lalaki-lalaki kasi itsura niya. Maitim yung ano. Yung parang kaya kasi mga tunay na lalaki. Kakahuyin, ganyan, di ba? Welcome sa'yo, sir. May kapatid ka ba na lalaki? Meron? Mas bata? Mas matanda yan. Matanda yan. Dapat po mga between 18 to 20 na ganyan. No? But anyway, ikaw yung bunso. Pangatlo sa bunso. Tapos mga babae yun. Walang pakinabang din sa mga babae yan. Sige, anyway, sila mother, welcome po. Ano niyo po sila? Sa inyo po pala naganda yung nanggaling yung kagandahan ni ate. Diba? Ilan po yung naging anak ninyo? Dalawa. Babae lalaki. Ay, lalaki? Babae lalaki. Kanina. Ayun, sir. Sir. May jowa ka din, no? Jowa ko. Asawa. Sa bahay. Ayan. Mag-aasawa pala ito. And hello kay na baby girl. Ayan. Dalawang apo. Ilang apo ba gusto mo, mother? Pila ko yung 12. Limaan. 5. O, ayan. Meron ng dalawa. So, 3. Ha? Sunod-sunodin nyo. Ano po? Wala pa yung suot sa tiyan. Sige po. Ako pong bahala. Lalawayan ko po yan si ate para magkaroon siya ng ano. Oo, napakalakas po ng laway ko talaga. Oo. Sige, pero ako bahala dyan. Pagdadasal natin. Again, huwag natin i-pressure si ate. Darating at darating yan. Ha? Basta lang kayo. Mga kids, pakitakpan